Jika kau kita kaya katiru. Yang pun natutul jadi Hurairah. Minta ku Allah Taala ini suatu Allah. Fitru ia. Fitru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fitru Allah. Kau tu nyaka kira-kira lah. Yang perlu itu Hurairah, itu Rasul, itu Rukman Allah. Itu na hari itu proses. Ada kita tak Quran, okay, na simpulan Rasulullah kata Allah. Nakaturu ay walang berdiyan nakakata. Itu Allah. Kullu amali ibn Adam lahu illa siyam. Fainahu li nandiyan ka na puasa anak na Allah. Nasa ano na ayaw ko dito walang ko mga wartano na sumusu puasa. Ay pakisip. Susah saya bisa tehir. Boleh kuat hasan punya. Ini tradisi punya kaya para suasana kuat. Saya patano pada suasana kuat. Namun nasib buat dano pada suasana kuat. Mungkin namun yang nasib buat ada kaya puasa. Api itu yang nak dengan nabariwana Arab kerana asal mampu belasot. Kalau kafir itu dia. Kullu amal ibn Adam lahu illa siyam. Lawan amal buat Adam rakyat menunggu puasa. Fa'inahu li sebab zarqana wa ana azidi nasahna bi belasot. Ini di bangsa Quran. Ini tu sebab Allah sudah musim bertarung. Nah yang bui diukirnya rakyat mana so puasa. Asyik itu. Kemudian, nah, asyik itu. Nah mereka makaumatan sarwa mauri. Apungkum subhanallah nam siskata taru. Siskata subhanallah. Sekatan olong swatayaan okian perbuatannya pun waktu mereka pakapun takiran ada yang lebih pagdaya na sekatan membuatan solusian kung mga pagdaya solusian sa hadapan Allah na sekatan suwatang solusian na sekatan su sisiringan na sekatan su layo-layo na sekatan su datu usun datuan sekatan kau mga tao sudah tu iran ano nga tiyago so mga arkani na sumang sudah tu na sekatan yang supang tao o anto na ikaw na rin kira na daerah ng bugat na si isang kanan kapsiskatan o sa mga mauri naginan sa pitero na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amiku mayan mga tao sa mga amadila sekatan o tao at nabay ng karapan Nabi dia na ayaw ubiran ka na magato sa pira nadagkibir ka rin kada pira ko so ayaw kakuha na so amal ka kibir ko sa sampuyan na makaumak masusikat ramapad na tingin na sikat anak na na agi na sotya ka ito ako na sa dunia nasa akong buti piya maganta yan sa dunia sa akin ipita yan, nasa akin igawin yan. Nasigatan ko na ya Allah na ayat kibid ka nasa mga tasbih ka. Na makamakman ang mga tao po nakatangan niya, di nang sukinuan niyang sulupanin. Di nang tinalampas niyan lupakan. O di nasitikan niyang suwalayakan. Di nang. O di nadinan isip terlalu yang sa hadapan mga tao na sikatong-gurgot na biyaw. Nagyan po ito. Makumag na mutan-tarot ito mga tao na di po mayroong panutao so sadakan yan. Di po mayroong sunay hajiyan na taman sa may kasutao na maratad niya na makumag na mga tao pulkat sa taman sa rin na malang-gulang po ang haliyan. Na away kamarin suamalian
napagmulog man so di niya kapagabi kanya pasasuaman niya napagmulog ng mundo alam ko na makaskat nasuk masuk hanalang aniran na ibril Allah nakati sudah makaskat ang mga tao ako na kataniran ng kaya manusia na diyan ko kaya ko kumanwala na sumanga ay ibigin naman yan na sumanga kalusta dyan na pero na pwede mo na lang nagsira na itubot ako ako na bumupabunugo ko naraka Allah yun gete Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigilan at tadruna manil muflis katawan nyo yung antay tuturoon kung mga umatakon dawis tuturoon na dawis na lutong yan natira na niya Rasulullah ay lutong yan nasundaban niya ang tao dabuluhan niya dapirak niya mga kajilan niya kulay niya inak na bugina ay ang tigyan adawis kung mga umatakon nasunya ko masalungan mo rin pati Yesus sampai niya bara sampai bara puasa bara naik haji bara sadaqah okay nakagya makoma na niya ko masuk ko nakaton dia lumiya na yan inalampas yan na yan nagu o piya kayo yan na yan na piya makasakitan yan na yan na pala pulkan na ibigin sa mga maliyan na may kamapasad dan dia makatiyo ko nasok man sa mga dusay lang na yun yung na pagulong ko na yuto ikagulong na sa na itumpok tanong ng mutahari al-Qurses kaging naman sa mga malihan na niya po mga tao kami ang katong si Salomon Amori na hindi bugay manadyo po tanong al-Dusay Nasu Allah Ta'ala nanti na yung mga malaikat ang nantunay nga suwal nanti na yung Allah ang yung mansuwa malaya nanti yun alakain yung so puasa uban yung pamayarin so puasa niya ako na ba niya narado to so kaya po ito puasa di nyo na pumayad na puasa niya na ako na ba niya narado alfak na yun ito imanaw to أو تكاجر والله كل عمل ابن آدم له إلى الصيام لا هو عمل قوة البدن أركانه إن تبص puasa فإنه لي كتحمته نسمعه Nabi ni pamer kaso sampai kakakol nasurok taneta ipume nasugita tadi tertiwe na bagi yang manutua mapasa-pasan sulaman wabalian tapi akan buat Allah so puasanya dia puasa nanti yung pagaling na kaya kakakana nanti yung kume iman to na to ang buat na wa ada rezeki saan mo ibulas pag nanti yung tamang balas na kanibiyong mo sa balasya wi na so puasa nasa sa tubul mo la balas so sama to na dia buat wallahu ta'ala sa balas na pagkalaan yang kakamasurga takdirkan yutu isaba ajilan apuasa daya butindu wala kakanatiya kapagiya au pamakupa kasay baratasan kaya dunia namay kakakaswan din sutaw nampul kauma so palaban udah to at na kataya asak kami pinsaw kakagis kanyan namapil para ikagut napapakukatanin sa loko na aliya pasasaywaran ka na sa dunia nagdatar o tayo di pusit kaya malangyan na makatatay di pusit ka para puasa at di ka kumidiru ako tuwa pirang ko di mo maso orasyan huwaya pinirman ka mo orasyan o kama na di marabot o di na piturabot na di ka natukuwi duru ako na pirang karo di mo maso orasyan hindi di pusit so sama itu, dan dia karena puasa tahu nak kain di pusitanan, adi dengan kuwidru sama sa aku kumuatan itu kuwidru. Ayah buat kuwidru ada nama pasal suku kuman naswatan yang beliaunya dan tiga nakati. Oh, bapak masyarakat
nakati supuasan ka akak na nasa tubo sa balas dahil na tubo niya noon nasulun sudumaday sa kapakasod ka mo surga. Allah kau to sumati ang kapamuasa. Manalo kapamuasa mo sa Ramadan, nababat siya yung kapamuasa na sunan sa iyong mga damaw na ay adal tu ano makas na ikapusa po dunia na sokina tanua Maryam. Sokina tanua Maryam watayan sudah kita doa Isa. Sekalian ini betul sa Quran makas sa ikapamuasa po yung nanti boleh membuatkannya na Isa ubaya lagi surga. Allahu Akbar. Nah, so nasabutan itu Malaya itu yang mengkaitkan suatu suara na interview na supuasa na pakian untuk awin kekian tahun semua hasil nah lagi sebab sesuatu dan tubuhnya nak putar puasa dan akan perbuatan yang na amai kumerna sumapungkung wala aku kabut niya agyutun tingin dulu untuk kamu musuh Allah Akbar na at na paitaw sa surga ay pagkaturun na berburaya paitaw ang raya nadya po na paitaw raya na para po maka surga mga berpuasa na talong silang mga malaikat hay naong kanong ang mga barakuasa sa dunia na iman ko na si kamusul sa napaitaw raya ay sisibay wala sundan yung agad ang pangasultun asa na kao ruang mga barakuasa. Allahu Akbar. Yan ito sabab supuasa na niya mo kong suwala na ayaw mo yung ko kumaliya mo ta puasa agad tatago mo ito wala isikreto niya Lamun na buong lamun na siwa daron natin ibang nakiyo ko na minipamay sa ikumero na ayaw mo sekreto wala may payat na supuasa ay sa lutia pero kung ano sa lutia pero ka mo niya kata mo na datarong sa to kata mo na datarong o rumah naroon pipiya sebab sa kanya sa so kampung makin giu na gusto katatarba mga nyawa niyo. Gusto niya? Nalo ya kalau makin apa kanokan bagi satu. Nah, ayah tu sa kalau kiu nasabab ko katatarba mga nyawa niyo. Emang lo ako kaya ako kanay man ada tartarun na makasusog ka? Ya kata orang nakalilipatan yung 5 sa mga problema tayo sa dunia. Nah, lilipatan tayo kasi antara kano ay problema niya. Antara kano ay anong problema niya, parang may problema. Nah, nasama na yan madako tayo yung problema. Kung manisarap tayo na madako yung problema niya. Uwi na ayaw ulungan kaya problema. Dan dia itu kelam kulubi bebetan ku agama dan bebetan ku Allah bebetan ku aluman surga dan kelam kulubi yang semua problema tadi ada apa itu nah gitu Pak ayat sebab ada utama Allah nah ini dia sudah mengamalkan ini dia di keiratan usaha sama terus ayaw mo dipili na so puasa at atamulo to at akardiyan to hino to nakayeso puasa na hino to masisikreto sa hadapan ng Allah kamisikreto mabuti ang panumalita ko gusto yun sikreto ba pagpiya dili amalak turo na amalak sikreto ang puasa Kau merasa nak pergi ke dia, nama dia dia so kau ya, aku so kau ya, aku so kalian sebut. Nah, di nama tahun satu dua, karang alik beris aku tahu kita dia nak kau so, kau
sisi ko, kwarto niya sa sisi kuda dia nun, napagkuda niya dengan foto, akasisik dito ang foto, karang hari ko bisa mutasimban niya po Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi dito ay apa? Kapag ako disik dito na, hindi na pili ko mga tao na mamanti na pukur na mga sa kwarto, usok ka. Nasabang ko ang sekreto, na sekreto no po at sa kapungo niya, ay kapag ang buta niya nun, na amay, kung pagkapalit niya sa timbangan ng harta, na ito na ba niya totoo ka, ang kamakasok-usok ka. Takbukan ka. Yan. Maliwanag mo ito at ito na lumala po kung sa'yo nakakama na so mga puntos at yung kaya Ramadan o yung kaya puasa. Isa sekreto ng Ramadan ulit ang puasa ang may lima taon na yung kay kaya pangatali ng magkatano o puasa sa Ramadan na ayaw initali ng mga pagkatano nagpungilay tanong Allahu Akbar. Si basta ang kaya kapangilay ko pakatataya. Datarong mo tao niya pangaroma. Nakikita ko kabubaya o kaya mo niya nakira ng pangilay tanong so niya kamumurang tanong. Gusto ya? Yun di basta. Kira kabubaya o mga manusia nakira ng pangilay ng iska. Kaya maralian na matapungilay na Papa, rarating sa ating mga pala. Pakatataya, pag-agatan. Kaya maralian na niya pataling marapang sa Ramadan, puasa sa Ramadan, pagpungilay tanong niyan. Ang tanong niyan, napakasunga, na pangmitong tanong niyan, puso sa yan. Pungilay tanong o puasa, kapag umitog na rin yan po surga. Antay magunod na tanong sa kapag ilan tanong puasa, magunod na rin po surga. Na dito magunod ka naman sa kapag tanong po surga. Na antar tanong, ikaway natin. Kaya ulit na naman natin makasundan mo. Ako na sunod kasi. Ay, ang ako nasundan mo, ako nasundan mo. Makapakasundan mo, sundan ha? Pumatay ka. Nakagigil to, na ang kakanay ito ay matay naman isa niya bulkan Ramadan. Na muswan sisa dito ukuran kuwata na akhir sa mga nabi na hindi akhir sa kapatid. So Nabi Kano ay Ibrahim alaihi salam. Nabi alaihi salam na bisita niya, Nabi ano niya? Nalaka. Nabi ano niya nalayon. Mati na ito na bisita. Kahapon Nabi ka, napakaino, Nabi magino. Natingin na ino, kaligyo na huli ka magino. Tingin na naman o manusia. Tinatawa ako mamalik ka. Tingin naman ako. Kasi sa minsan, kamalanan na punta na manusia. Tingin na ito na yung minitali mo ma'am, kaya malakal mo. At tingin asusubo na po Allah. Aprapit na so niya mo. Na niya hinantal mo Ibrahim. Hinantal subo niya. Allahu Akbar. Niya magiraw kaya malakal mo nagputukas ni Allah. Nasampay ng maon sumatuwa. At tingnan ko na isampay ako nakataro ka. Kinasampay ng maon antaris kasugod sulayong tao
nagkaroon niya agunutan niya. Yung tulikan itu orang isu tu, kenapa sunyang so Ibrahim? Ugi namanya orang is. Yang orang isan yang sulayukian, sebab sesuatu Allah na ayan yang mutin bulayukian si mga manusia so Ibrahim. Layuk wallah, Khalilullah, Ibrahim Khalilullah, so Ibrahim na layuk wallah. So Musa na ay turun wallahu ta'ala na karimullah ay manana na dilin bitiray wallah. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ay nilano yanon na habibullah pagkubuyan mo Allah. Iya to na dia asin sa mga nabiya. Na so Isa na ay nito yanon na ruhullah niya wa Allah. Sabab sa kadiya ini bigyan ng power ang pagpapawid sa kata. So yan man ini napitero Ibrahim at ginaya malakal mo napito mabutuhan ka mabutuhan ang kami naturuan ka lang na at tapos kasulay yung tao nagtuloy niya karaw niya na mapatay niya sulay niya na hindi sampai ako Allah sampai niya na sumibog sa Allah ginaya malakal mo nagturuan kasi ko layo ako aanta bes kasula yung ta nabigyan kabubayan akitunan yan ko layo yan Allah Akbar walanya na mau naman si Ibrahim na da makasasakriyan ko kaum Allah iya umbo ano kaum Allah ta'ala so kaum Allah katya tamang ko mga nabi sa mga rasul nasukyan doon o Ibrahim dan yang butuh miyaka terus kanya nan mini paging syukur yan ginawa niyan sa ipo Allah subhanahu wa ta'ala mini para din ang ginawa niyan sa ipo Allah so ay man yan so kapatay na pira sa mga nabi na iperkira na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nangyari niya ayaw ko patay din at tukulin si kutuhan yan, kaya ito na nanarong yan, nanya kagirwain na rin mo, tira sa karawang, matala sumapatay na nakabulun. Nakabulun na Rasulullah yan, aliang sa kanya ko kapatay. Kusama naman ito na sumapatay na. May isip ng pertama tayo ang surga sa kapagilan ng puasa, Ramadan, na niya ang sa lima lang. Na iniisip ng pertama, ang tayo kami ang namatay, na dahil niya kami ang sarili. Bakit na sumapatay? Kumain na, isinaskas. Pag-iwan ko ang tututan masalah ko sa tanong. O Mama, kung pwede nagkasiguran ko surga talunan. Antara kami yapiman to, na aguriwan na nanak niya, pero niya sa kapatay. Anak ko na, insyaAllah. Kau siguro na, hari laman. Abi inyo dikaminawa yang sumamatay mo. Abi inyo dikaminawa yang sumadarang ko kayo. Na ino to nakagyaso Rasul na niyaroy niya di pa kaparat kaya tutaw sa kaman sa linya ni kabubaya ko Allah ako susubu Allah ta'ala so isubra niya subabaya ko Allah ko lang nagkububaya niya bulo Tahamay kabay tanong ko, kaso naging ko na tanong sa Allah. Nagyarala ko man yang sumabaya tanong ko, pamilya tanong na sumabaya tanong ko, dunia na sumabaya tanong ka sa ito mata. Jadi kan itu apa Malaysia? Nah, lagi akan ubir saling mampu antai kabaya na mata. Naiman ko na papayasya ko na antay kabaya na di na namatay. Dito rin niya soto. Dakabayo sa lima ko, o kapatay, nagkapanubayo sa lima ko, di na namatay. Benar ko, amay kabita rin namatay. Dahil ito suwasa nakapakalaw para sa gano'n. Amay kabita rin namatay. Nangyada sukay kay nangyada sukarag, nangyada sumipan, nangyada sukatero.
Kaswatan minggu tahun sampai dunia. Nadi kalau lu pertahan, ni abalui kalau nak terapu mga pamilya ka. Kalau tatapos kinabay ka, ilan na niya kasunod buwan. Oh, diniliwo kayo na sa trapo na kontra ko ang mga mata. Sila nakaputong sa mga talumpahiran, katantungan niya manipis. Tantungan niya kalong. Nanay ko, ako nagpita kayo natin, natiran ako. Gila kami pita sa iba kalungan na ang lugar niyo sinagay. Na ginalo may mga suwalaman, asirong niyo sinagay. Naupo sila ng mag-isa, anak kasukuhan nila sa piragoy. Na pirakarugoy yan, kalinilera ng ako. Na may kalayaman nila doon, kilo na limupul tayo. Nakapitol niya gawin, nabilili na nisa na ninawal. Na natin mamintira ron na inutuwa ka, ako. Anak ko masapa ko, natin ako ang hindi ko pa ho. Tigil lagi lang masuyin ako yan di sini. Nato na to, bentukan na to, kapakada panas. So, ikirap ko mga nitanong ko Allah Ta'ala, na po mga nitanong na, Ya Allah, makapagmura mo pa sa umor, ako simbahos kaun kibiyah. Yung mga pakapagmura sa umor, nakapakada panas. Na yung kapakada panas, namay ko maswakan ng putuan. Ito yung tanong kagyan. Maraming taliban nila panangwitan, naligan ba pa si Beso panganakon, gusto nalisan pa kapotra. Yun di sagot ka, marata na kapamang niya, Allah, pakatasan mo kurang. Ya Allah, pakatasan mo kurang na mga mamang nina. Pakatasan mo kurang mga palagod taon na, hindi ka nga sa limog ito sa nakunan. Sulaiman to, naantar si kedudukan kami, aku yang kami patah. Aku pun tidak ada makasuhan. Ukui nasar di pasir di malu. Ayah apa dia bina dalam yang bulan semua panikiran yang mga pipi yang akapuni mo ni saluto ani si ko kapun ada pamiku Allah. Antar taliginan ni maripi. Allah. Akhirnya tak sadar mesej. Aku minta Allah Ta'ala santamnya masih beriman. Sebab sah ditanong imanimu sama pagkamartan ng mga pidya mapulututan ako kapatan. Mapulututan ako kumutan. Ginatan insya Allah. Dia na din itanong ko Ramadan, ako makasulod tanong niya pagkakulutan tanong niya ko surga. Sebab sa niya Rasul sallallahu alaihi wasallam, bila jaa Ramadan, futihat abwaabul jannah. Jadi ini yang kata masuk Ramadan, na penelakan semua pintu surga. Wa ghulqat abwaabun nar, na penelakan semua pintu neraka jahanam. Hari Nabi surga surga. Yang kali berbut, aku masuk terus, amai kuno datang. Nah, yang isul surga yang kali berbut, dan dia nak puasa. Enggak itu. Nah, haji sumon su Ramadan, puasa sampai Ramadan. Nah, anda tiga pahawannya nak dekat dalam bulan Allah Maha na upo de mana berusia tanu na miasi berubah kasut tanu ko surga Allah. Itu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadil sakau puasa Ramadan sesuatu yang Allah lagu Arab yang balas Allah. Dedun apalah berurusan yang kalah oleh perilaku. Nah, mereka mana-mana susah jadi orang tahu Allah. Namanya menggului kata namanya na suti. Nabi itu apa bukan kata sesuatu. Antara manusia dan manusia sudah bisa nak kelihatan oleh para siapa.
basta tawa dulu sanian lahna bermanusia. Abidun Rasul sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata. Lawan man buat anu adam napale kunsa. Pale ada dosanya. Pale ya pekeriban. Wa khairul khata'in at-tawwab. Ayya mafia ulama kunsa agusu ana ma qaribatannya nasuji sirat tertawab. Jadi Ramadan nah iman dalam kedua iman tu asumnya dosa kanu saranya asaramu lagu sudia unanya dari perilaku kanu Allah takbir kanu kisah mengenai puasa Ramadan datang iman tu tadi terus katawa di kadang dosa kanu kita nu katawa ai tawaman akan nabi dosa kanu ai yang pas kanu sampai ai yang turun tanwa marata so nyai dari tanwa dia so ini titik sa puso tanong dia bisa tanong nah sama itu nah dia gaya puasa ulama pernah alas datang ini betul kapal dia harus dinawatan nah dia tadi kalau aturan di mana pas sagazang kaya bulan Ramadan dapat ya Allahumma isa mitu tu wajib dan dan terkelah pula sedar. Kami nama kamu ada tanu air tanu kini perbuatan mengenai tanu ada nama dosa tanu. Yuti pergi pada tanunan. Ini berarti sudah dosanya lagi ada taru ayam dan kini buatan inaya. Sebab sadia mutayam kini buatan inaya dan dosa. Sebab tu dia pernah tua kabudula ibu bapa udah lama awatan ada nama dosa utama bukan itu nah ayahnya matua berbuku suatu dia kakek saksi naya punya untuk diri labuan ayah oh bangun ada mau makanan apa tu maknanya lutarina ustoya nah betul-betul mungkin surina nah bukiura dia kalau betul-betul nah mana kakek ngamatannya nah bukiura mana maka pira 50 sotor kuina yang kosong jawab salu nah sama tu nah ayah dia dan bisa-bisanya rasul ayah orang ini buatannya nah apa yang maka buatan lagi itu tak ada taruh yang taruh ini perbuatan mengainatan wadah dan bisa-bisa tanong takdir tanong nah akhirnya nama bisa insyaAllah mereka tata Ramadan nah dia nanti pus artinya masalah boleh pun pus Ramadan nah aku nunai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam spesial lagi yang ustaz tu pada asar itu dia salawatul khams wal jum'ah ila jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza istaribatil kabair suatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepagla tentang 5 waktu busupagla tentang Jumat busupagla tentang Ramadan na pelalas ng sudusya utara ame buskannya nabiarang tidak sa mga alam manusia tetap papalapot so ay maranian na dia puta may po sa Ramadan at taman ni Manto na kagiyan ni Ramadan pa sa may pos niya muasakat ni Manto na laman niya dulu ng kapwa mga dusa at yung personya makala dusa yung perlu makabiamon yung perlu makakisina yung perlu nakot na sama ito na makaliw-liw na lamon-lamon na dusa ka na ipong umepo sa Ramadan na kagiyan kayo mato Ramadan na lamon-lamon ito ka iperitaw Allah nah ikadua asik itu apa Ramadan nah berbicara ng masabar Adi mana apa masalah isa bersawan naya ka puasa na kasiwa Guru Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay na makipunggulo kano so pediyo na turuan ni masakon na yoni puasa kepada makipunggulo kaso na daftar ko na tika asa yoni puasa
Natigil mana, lagi puno orang, nasa hindi ako di puasa. So, baka piraman makasway, pagari mo ako di puasa. Naman, parang nagtiro ka. Kalau hindi makiya, ilan-ilan di para puasa. Namay kalikan niya doon na muda lang, tali pun ka naway ka. Na, yun na hindi pang daw ito o puasa sukas yun. Bulmin ka niya na masabar. Masabar ka sa kapag-ipupuno. Masabar ka sa katulong, hindi sa pariyar ka sa mga katulong, mga rarata. Ito Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla zuri wal amal bihi wal jahlata falaysa lillahi haja an yada' ta'amahu sarafa. Sabi sa tao, adin yan parang bilang so mga katulong, mga rarata. Pagkanabaran po sa iyo, uwiin na talapak ng muli sa mga katulong, mga rarata. Papasahin ka pamaganda, papasahin ka kapamaninta, papasahin ka pamukul, papasahin ka suruyan, papasahin ka na diba nakapangilan. Ano na ito ang papasahin na nakapangilan? Meron na tatlong na ako tapos din na yan, hindi piray na tayo mas kauso. Ato na ni, uli na tinimutan sa watayan. Nadi na disert ka na sa watayan, alam ko nakaturo yan, naging na sirkot. Napapasang tayo kapangilan. Nalaman lang mo nakaturo din ang taranan, nasalin sa tawag niya na nangyay, nakasakanya na baraposa. Nauli na nigunag sa mga rata, mga galubok. Ibarat na umandarmat na padarmatan na baraposa. O di, naskanya na dilinti riba, baraposa. O di naskanya na dilinti terus itu kapaman ko asal ako marunong magpiyak-piyak. Nila yung tusupo man ko asal ako mali-mali. O di nasa paman na di pusa na mali-mali. Nasalin sa tao, mali niya na naibunak. Nahu di niya pan-ibunak so ang baradusa. Ibarat na dilinti di naman yung pusa na pasusugan ka. Di pa di pusa na pasasakunan sa mano. Kaya taro to, anak ko ito makalagara. Di pusa na, di mo disugub sa mano, di mo disugan, di mo di makita mo. Nasasabi na ikan ng Rasul, man lang niya na kaulas sa din sa tao, mana berapuasa. Adinya ibaba sa mga rata mga katuro wal amal bihi nabusok ang galabok ang mga rata wal jahlata nabusok ang baradusa na dinya nananigin falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa saraba nabigyan alam tu Allah kung kaya kuma kaya uliho nabusok kaya usiro nabusok kaya mo mana? Di dalam bukti ano? Mana? Dari bawah tu puasa. Soalnya mana ini? Nasura mana? Dapat sebuah tanahnya. Sebuah tanah semua katur, mengarmata, katur. Mendengarkan sebuah tanah so panggil mengarmata para musuh tanah kuala. Sebuah tanah semua gerbuka mengarmata para musuh tanah kuala. Sungguh kalian hanya asal sabar. Malah sebuah makaso, pangampan, dan sebuah makaso panjingan. Nah, insyaallah nak palayan dengan siapa? Oh, ada apa? Nah, pagi palayan siapa? Nanti boleh kita nama sabar. Nah, ini boleh kita nama sabar. Nanti tu asal mawalas mangasa sabar. Nah, ayat sifri kuaya. Nasul mangasa sabar. Hasilan itu nasumulku surga takdirkan. Ayah bagai tujuan atau nasumulku surga nasul mangasa sabar. Semua pantang sa dunia sakit turun Allah Subhanahu wa taala. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Yang kita tahu na pemakasurgan silang si kusurga beginiran semua kasurgan itu tu bima sabaru
Sabab kung kaya pa kakailan sa ginawa na gusto kaya pa kasubalida. Yuto ko, kinidaitan ko mga sasabar ko suga, asira di pagandang nagpakasulad sabab sa kaya sabarailan ko mga biya ginawairan apan tagbusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yang usay Allah ta'ala sa surga. Yang usay niya sa kalaya, tapi ako niya meron ng Allah. Ayat ko kasunod sa surga ang lanan. Kuno makasunod na sa mga sasabar. Sakit ito ng Allah. وَمَا يُلَقَّى إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا adalitan o kapakasunod sa kananakalyaw surga illa alladhina sabaru inuntahu sumata ang misusaba siya sa dunia. Nanti nibro sa kasaba pero na naman niya nibro Allah Akbar na sama niya na pala ito lima to niya nibro pala ito insyaAllah ta'ala na dapat sa kaya bisiwa ibu mo sa tarong na kiasa ng tarong napakulot na noon, masumakat ko tanong, nagunakan tanong sa mga rataw. Na gusto mga galupang tanong, yung mga na super tanong yung tanong. Gusto mga examiner ko tanong, ang mga super tanong na. Amay ka maguluguluin tanong na masabar, na puno na tanong makasot ko suga. Allah. Naginan, diyan ka na mga nabi, mga nabi na inusiran niya bantu Allah ta'ala asabar ko kaya pakasabar nabi. Kaya na nabi sa mayroon niya na magatos ang 20,000 nabi na ayaw ulu-uluan nila ang nabi na 5 kataon nabi. Yung puto 5 nabi na inusiran din ko niya uluan ng mga nabi sa mga rasul sabab sa kanila sirang na niya makasak. Sira ni dia muru-muruan niya kasibur. Atau mga nabi mutalima. Sira ni makuru ko mga nabi sa mga rasul. Sira ni atintus ko magato sa 20,000 nabi. Pag mayroon na sunod kita mo asunod na pangasal di pura sa kadunya na pala yung karmasya. Allahu Akbar. Ikadua sunabitan wa Musa alaihi salam. Na sunabitan wa Musa alaihi salam na inusaron ko Fir'aun so sadiyata yan na gusto karon yan na gusto manarata katu sa tahanan sa niya kapamang ni Musa si Allah ta'ala sa tawa nagyuto iya upakakot wala kaya sarasa iposa. Ikatlo nabi na sunabitan no Isa. So Nabi Isa alaihi salam naginan sun nagiyata na nakira sa inya na di po ito po na mapatay yung mga tao na ilalaro kapatay na niya siguro ito mga malaikat na niya po Allah nakamaliman ito natatangan niya sa Isa. Ulo so niya po Allah nakapatay yung mga tao. Nakamaliman ito nakatana yung nanganapsi buwan nila napapatong nila nung ito na iba na napaka-rumpa nila nung narupod na lang siya. Yun ito kung isa iba na tayo po pizza. So, ikapat na nabi na sunagita ng Ibrahim alaihi salam ay ata na kaya sa inyo na piyak ito itong unang rupo. Na hagilang palingon sa mga kapag mga kayo na kaya kasukiyo nilulungo sa Ibrahim. Kasi kuya no kaya patay mapuri na sinya po Allah Ta'ala na luminyo sa Ibrahim ang gugutot niya kanao kadiya po ta kasusukiyo apoy ko niya kapira gabi na kaya katurupin po ako. Ikalima ang Nabi na sunagitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yun naman alima na yan yung purot kira na kapurwa nirakpan na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninuto nakagibig na gawa niya ng yarasan. Pag ganoon na ikaw gatapan na tiyaga na ka ama yan kanya tayo siya mayan na ikaw sa kanya ay sa utakaw siya.
Dapat nagbuhat na biasa. Na ini buhat ako man naman ng Baragong, nangyatay sila. Nariyan kabalik ko ama ng tuwiyan na dulu rago, ay din nawal rago, nangyatay man siya ka dito. Nariyan kabalik ko pakiyaman niya, nakapamalik-balik po o mga loksyan sa taman sa rin yung mapakarumasok at dyan. Dahil kaya pakaruman niya masuk ka dyan, nagyang ko ito ini pun din sa utakyan na binyan na pitero yan na Khadijah. Nagyang ko rin po kaduka sa tahan sa hituna ng kutuwa. Sa manunod, nangyara sa iso na dito ng hapon. So, sa tanong na salin sa maras ay tanong ko agama. Salin sa maras ay tanong ko simba. Salin sa mana makapakasabar niya, nagkong na makasot-kusot. Inshallah. Ay man doon ako din yung ginawa niya makasasabar. Inshallah. Ako kapatwena. So mga ada lupa yan na tigilan na. Tunat man yung kagilimat yan, ako makaso sa mustakta. Ako makaroon niya sumuna, makasabar. Kaya man doon, ito niya lago-lago sa karangit na yun eh. Abalin niya na sunak mano. Mga ratak ka, na niya tulabos kayo niya, masabar ako. Niya kayo siya. Dahil urita. So karuman yan na dito na. At tigyan na. Pinali. Pero ako na piyanda ko sa kalan kusukuhin na sumapor ka. Nago piyanda ko sa kalan dito na. At tigyan malayin ako na laban tapos ka. Si Korea o kaya pa ang guna ko si Korea ko kaya makawa. Kaya ito na ito kaya guna. Tingin na, dito na ang mga paralasan. Yang na yun ito. Kami ako ka, nagyan ko na, nakatya paralasan. Tingin na sukarong ako, na dito na niya na maratay para kay Hubay. Diyan sebut, yang na maluta saya misal ka. Maluwag rin yung mata sa istorya ka lang. Tingin na sukarong ako, na dito na niya na maraming Hubay. Kaya tama na ang karangit niya. Tingin na likod na sa bibir. Yan, basta barang. Nanti yang nak na ba? Kung bibir, nandun na yung pakansungan niya ro. Tingin na parang buto. Pero taro niya, nag-iib ni Manakang Mota. Nag-iib niya ka rin. Nabipigil ang nag-iib ni Manakang Mota. Nainipuno rin. Nakapigil ako sa olayamin, nakanarakan. Kaya gila na lang ako na unayan niya, kamuling ako, ada terus siya kung sun sa neraka dia. Nanti yang nandun na isang patay. Abiyasa ka niya kang lumar ako. Kami kang lumar ko na akala. Pero kaya ako na pamikir ako. Natigil na naman. Niya kayo sa luma. Napuguro ako, punta karo ako. Napituro ako na inera. Pinabilang pa. Ay maratong isi niya na maratong niya panisi. Yun na mayroon. Menaikap ko. Tingin na ito na yung mga din. Tingin na naman. Tingin na isip pero kasuka na yung tatuan. Tingin na mata na tingin na usay ka rin tayo ginawa ka ng menaikap ko. Naman ako tingin. Yang apa yang mikirang ada taruh timbul ada tanah ko niya. Awan usi kung sa kapit niya ginawa ko. Kaya titinala ko naman gabasa. Matao sa kalipay ginawa ka na manay ka mo, tingin na inairan, dahil man ang pira ko ta, dahil man ang tao ta, at tingin na alin ba? Tingin na tunay ita mo ka, sa sikrito ang tatao ta, tingin na sulibira mo na kusaan ta. Na niya, kalipay, tingin na ginawa, tingin na, buwan ko ba, tingin na sumalakan mo ta. So, na niya, natingin na, kalimit na ito matipod, nabir-bir ka na, natingin manay, natingin na pangumpanan ka, pahagal tatingin sa ipipid nga po noon, na niyang inuba mo natin sa ginaikiyan, nakagitingin na mga tuna ko na natingin na inairan, na niyang matulad pa kanay ka na, okay, na nakasakar siya. Andun kayo na yung yasukatang kayo kapnay, nang kayo na yung yapanik ka. Pero tanong niya kapi-kapi ni Parangay. Natigil namin.
Bukit na ulit ka na nakapirat di man to na manalo-manahan na ako sa wala. Nakagili ako ba't ni Paisip? Tingin na, ayun ko mamalatan yung bisip. Tingin na, ginawa ko na tulad sa wala, ayaw ko mandisinin na sa mustakba. Tingin na, umarap ginawa na marwali mo yung mga siya, na kaya mga tawa siya tira, tingin na, niya kayo sa tingin na, ano ka nagatalo, niya tutunan tingin ang koto, so yun, so parang niya kung puso ako na niya, tikirak na niya, gusto ako sa kapaka, iubatug ako sa dunia. Pero nakita na ko, Allah, maranta ako ikam ke karuma, maranta ako ikam ke buwata, at tingin manay, maranta ako yan sa siringan ako. Nalaan ako na tingin, niya pakainom ka, ako na mga siya ito mga ulan na himan ko tingin na niya tingin ako na, ako nang gutugbat sa baitong ko. Abi ko ko manay basaran. Natiga naman yan amay kabugin. Na huwag ka mapusa sa manusia na pusa ko ang ginawa ko na sarap makatay ka. Na niya kalay, niya ko. Iman ko at tingin alik. Na doon, na daw, makaluloy ang mga. Higiran niya lang ko ang nawala. Pag nadatara ko, kuling sa surga. At kita tingin niya ito ako sa tiyo yung doon na buta gano'n niya basta ka para lamati. Ayaw na naswala. Sabab sa saka niya guru-guru at yung totoo ako. Na madakalan niya pakasili niyo ang mga bayi sa liyan kayo gano'n. Ang mga bayi, inuhiran niya ng kaswaga may lang kayo sa maperpan wala mga ulaga. Na tanto ini pakapil no ako. Sabab sa kanya apukul naman isurara panaguntaman o hindi ka pa mo siya sa mga buruni o mga ulama asi kung barang-barang ang mga datpa agusi kung barang-barang ang mga masa di ka tunaan ng pagtautat hindi ka tiro ako sa diyan na niya kaya tulan niya sa nagalamutan na ubod yung may paglalakala sa nyato ni Wai na sinyo din sulbas o maningaway rungan ng pakaslak sa maliwalang po dunia ay wala na sa alungan na mawala. So diyan ka na akasibar nakina ni Isa Kisus na malakusog ay punto tanwa diyan kaya ay mga Ramadan na pala ang niya sa akasibar sa isang sa pasantan mo po sa ikot pakatali ng maluman na Juman at niyan ano pa kamusin ang makaswaswas isa tao anda pano imaninya diyan may po Juman at pakatali ng ba nandun pa si Ikman isa ka nabuat tanong na ginawa tanong sa pakaisip. Kung ako dati piyang siya kaman na mapiyat na kasukat kita doon para may tujuman at ay sukat na doon ang niya mapiyat-piyat. Mapiyat doon, ugit na yung ay sukat na doon na niya mapiyat-piyat. O ay at na himang pakuhin mo yung dan yung manit mga katao, mga ilmo, sibo, naman talaga ng Islam, ang tugiyo at eko, pagkatali ng mga aluman at yumaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asnaira Ali Siddiq. Haji Aida Haji Unos. Haji Aida Haji Unos. Raifa Kaloon. Raifa Kaloon. Raifa. Oh, bersama daw dulu na palo. Haji Rauda Malasud. Malasud? Manasud. Haji Rauda Malasud. Munira Haji Daud. Munira Haji Daud. Afifah Magelang. Afifah Magelang. Maimun
Haji Nasrifa Diator. Haji Nasrifa Diator. Haji Faiza Haji Nur. Haji Faiza Haji Nur. Diamond Otte. Diamond Otte. Ako Diamond. Oy. Norhana Alex. Norhana Alex. Umi Salam Ali. Umi Salam Ali. Paramala. Paramala. Nurul Salam Abdul Malik. Nurul Salam Abdul Malik. Asliya Pandaman. Asliya Pandaman. Naima Parme. Naima Parme. Haji Mumina Kawasati. Haji Mumina Kawasati. Haji Mumina. Silma Magala. Silma o Salma? Silma Magala. Zubaida Guru. Zubaida Guru. Samsia Punca. Samsia Punca. Laisana Mangko. Laisana Mangko. Mango. Mango. Laisana Mango. Laisana? Hadisapia Panalong. Panulong. Hadisapia Panulong. Haji Salma Panulong. Suhaya Munasir. Suhaya Munasir. Where is Lawana ini? Lawana? Lawana Mijengkar. Lawana Mijengkar. Lawana. Ulan Junggur. Ulan Junggur. Rohanisa Taulo. Rohanisa Taulo. Noraida Buyud. Noraida Buyud. Noraida. Noraida. Rauda Dimasangkai. Rauda. Haji Maimuna Bimbala. Haji Maimuna Bimbala. Zainab Tamai. Zainab Tamai. Amina Indar. Amina Indar. Sambu Palawan. Sambu Palawan. Sambu Palawan. Jaharia Haji Ismail. Jaharia Haji Ismail. Nurania Nerato. Nurania Nerato. Bisa ya si Nurania? Hah? Alhamdulillah. Sebelah sangat matang sekali sama Pia. Sa din yung kapakan di Raynon. Tunod-tugod. Congratulations. Sa kaya pinuta ko mga radio. Inshallah, nagpunta na ng Mercano. Ano, wala mo na mabugo. Guban sini ang kalimuma na makaumakan. Imitar ka no sa kapakan.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا ديننا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Ya Allah, kumangin namin ka, harilay kami ka. Nagurilain ka sa mga luksami, pagtitiran sa mga matay, ako sa mga uyab-yab. Ya Allah, kumangin namin ka, tarimang ka sa puwasami. Nagusutan mo yan kami, nagususan kami, nagusulang walang mga bilbo kami na tarimang ka, Ya Allah. Ya Allah, kumangin kami ka sa rila. Sulang-ulangan umiyang dilubog kami at ako maswat na rilan ka kami, Ya Allah. Uluyang kakasurga namin. Ya Allah, tumani namin ka, pakasurga kami ka kusurga ka. Ya Allah, pakasurga kami ka kusurga ka, Ya Allah. Ya Allah, tumani namin ka, pakalides sa kami ka kukargan sakratul maut, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, tumani namin ka kasumpatan tumawang murami. Ya Allah, anamip kesumpati sudyan ka dimili ng galupang kaswaswa sa mirka, Ya Allah. Ya Allah, tumani kami ka sa rizki, dito na punin sa rizki ruwar ka, Ya Allah. Tumani kami ka sa pulong, kabulungi kami ka, Ya Allah. Dito na pumulong arwar ka, Ya Allah. Tumani namin kaya Allah, pangalinin sa kami ka kumapit na sa dunia at sampai kalungan na mawari. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dhul Jalali wal Ikram. Ya Allah, tumani namin ka pangapaglang ka sa sa sakit kami. Turun ng kagilan sa mga bulong kaya Allah, adilan na pitil ka mananian, Ya Allah. Ya Allah, pangadilan ka sa mga panyang kita magagda mami an mala adini di menggerbal kaswaswa tamir kaya Allah. Ya Allah, pamakabudra kami kaya Allah. Ya Allah, pamakabudra kami kaya Allah. Ya Allah, pakalida sa kami ka kung mga neraka. Ya Allah, pakalida sa kami ka kung kargulo neraka, Ya Allah. Ya Allah, kumani namir ka, mapad kami kung mga tao. Ay pila ni sumuntal kasi sa luwan na mauri, Ya Allah. Ya Allah, da kami ka kung mga tao at kung makasurgan ka, Ya Allah. Nagpupili ang misupuntal ka, paras kasi sa luwan na mauri, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dhul Jalali wal Ikram, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kumusta no?